guys. Meron ako ditong napanalunan, nabunot sa raffle. Isang ano siya, mini blender. Ayan. Isang mini blender. Ngayon, hindi ko pa ito naggamit. So, gusto ko siyang i-try. Ayan. Ang cute niya, di ba? So, gusto ko siyang i-try. So, mag-aano ako ngayon na shake. May binili ako buko. Buko. Ayan, may buko. May buko akong binili. Tapos may tubig niya. Ayun, yung gatas. So, try ko siyang i-shake dito. Tapos lalagyan natin ng ito na yun. Hindi ko pa ito ni charge eh. Hindi ko lang alam kung may charge na ito. Hindi ko lang alam kung may na itong charge. So ngayon, lalagyan natin yun. Buko. Tapos ngayon. Alam, o hindi ko lang siya masyadong kasi baka hindi na kayanin natin. Hindi na kayanin yung ikot. Ito yung gatas natin. Ngayon, i-ano na natin siya. Lagyan natin siya ng konti. Ito yung sabaw. Yung sabaw kasi dami. So, nilagay ko sa baso. Nilagay natin siya na para pag na-shake ay halo na pala natin ng sugar. Umilaw siya guys. Umilaw siya, so ibig sabihin ba nun magaan siya. I-try. So ito yung power niya. Wala. Lubat yata. O kailangan i-charge. Charge. Hindi ko. Kailangan yata i-charge. Gosh. Ayaw gumana. Saksak natin. Pang lubat na yata. Hindi na siyang charge. Siyempre bago. So, i-try natin ulit siyang i-on. Please make sure to fully charge the device. Dapat daw fully charge siya. Hindi, kira ko charge naman siya eh. Ano ba? Ayaw. Paano ba? Please be sure, do not immerse the motor part with water. Do not clean the body with water above to prevent deformation or damage from heat. Ano ba ito? So, ibig sabihin ba nito kaya hindi pa gumagana, hindi pa siya charge. So, kailangan mo pa lang ang kulit. Diba dapat gumagana din siya kahit naka-charge? Ayun eh. Antayin na lang natin.
din siya mag-charge. Wala naman sa ibang power, kundi ito lang. Ayan, nakalagay naman. Power. Ayun. Ayaw niyang gumana, guys. So, ayan, antayin ko na lang na, ma-fully charge siya bago gamitin. Pero naka-charge siya eh. So, dapat, diba, gagana siya. Dahil naka-charge naman. Anyway, antayin na lang natin para malaman ko kung gumagana siya pag fully charged na. Ayan. Ayan. Update ko na lang kayo later, guys, kung gagana na siya. Bye muna for now. So, hindi muna nagamit yung aking mini blender. Bye!